Hey guys, it's me Kim and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, I will be unboxing TRIE in ESPAñA. Oh my gosh, I'm so excited. Ang tagal ko itong hinintay, sobra-sobra. So this is from areum merch. Kanina ko lang siya na-receive. And, oh my gosh. Buti talaga nag-check ako ng website ng JNT kasi kundi magugulantang ako. Okay, so, we'll open na. Oh my gosh, ito na. Wait lang. Okay, guys. Wow! Ganyan siya. Ito. Ano to? Ano mga libro? So, ito yung sa freebies ata. I don't know. We will see that later. Bakit ito yung salit na ako? So sorry, ganito po talaga yung boses ko. Ito na! Ito siya! Ito na! Oh my God. Ang tagal ko itong hinintay. Okay, let's go. Ito na guys, tender loving crate. Yan, precious pages. Okay, so wait lang. Unahin natin yung freebies from areum merch. Alam ko ito yung freebies nila eh. Oh my gosh. Ito siya guys. Ito. Diba? Ang siya nga mag-open. Ano siya guys? Okay, ito yung freebies nila. Tote bag. Oh my gosh. Oh my gosh. So cutie. So, ito yung freebie nila. Freebies. Ang cute to. Meron siyang umbrella dito sa hawakan. Tapos, here! Oh my gosh! Ang cute! With her, I have the moon and the stars. I could never ask for more. Oh, tingnan mo naman yung parang yung damit ko lang. Oh my gosh. Kinikilig ako! Tapos ito pa. The rain in ESPAñA. Oh my gosh. Okay, so, meron pa silang freebies. Pins! Sigway. Tapos ito. Ganun din yung line din ni Calix. Oh my gosh. Ang cute. Puro purple. Tapos mayroon siyang scrunchie. And then, cards. May cards siya dito. Ang ingay ng aso. Okay, so ayan. Ay, sticker! Sticker to, tapos ito, meron siyang card. Oh my gosh! Si Calix! Oh my gosh! Attorney! Oh, ang cute! So, ayun na yung mga freebies niya. Okay, so yan. Ito na talaga! This is the moment. Oh my gosh, ang tagal ko kasi ito hinintay. Like, oh my gosh. This is it. Oh my gosh! Ay. Yan. Hindi ko alam, try ba o tree? Try? Yeah. Ano ba? Basta yun, the rain in Spanish. So, ayan. May thank you card. Apakalaking card. Oh my gosh. Ito na siya, guys. Okay. Oh my gosh. This is it. So, ito na. Ito, meron siyang pin. The rain in ESPAñA. And then, here, nandito yung tala. Ito yung anklet, diba? Anklet na eh. Tala by Kyle. Oh, cute! Oh my gosh. Ayan siya, guys. Ayan yung anklet. Oh. Dito na tayo.
Ito na talaga. Ito na talaga. Okay, ito na. Okay, I will open na. Oh, ang laki niya. Oh my gosh, wait lang. So, ayan, nabubulol na ako. Oh my gosh. Ito yung may card. Tapos, nakalagay sa likod, 2 more years with you. Oh my gosh. Oh my gosh. Ito pa, marami pa siyang cards. We have, ano to? Bookmark. Nakalimutan yung tawag. Ito yung bookmark. And then, ito yung letter ni Guy. Oh my gosh. Oh, cute. Okay, so, tapos ito, meron siyang, ano tawag dito? Postcard? Basta card na merong, yan, sign. And then, this is the stickers. You know, cute. Hindi ko to gagamitin. Tatabi ko lang siya. Oh my gosh, ito na talaga. I'm so excited. Gusto walang pin. Sure. Ang bango! Oh my gosh. Ayan siya, guys. Tingnan nyo naman. Diba? Ang laki niya. Ayan. Tapos, ito siya. Oh my gosh, ano to? So, ito siya. Ito yung back. Ito yung sa gilid niya. Ayan. The rain in ESPAñA. Oh my gosh! Titignan na natin yung side ko, ha? Oh my gosh. Huminga ka kayo. Oh my gosh! Wait lang. Charot, wala pa ka eh. Nakakainis. Tingnan nyo, ito yung first page. Oh my gosh, I'm so sorry. Ito na talaga, may sign. Oh my gosh. Tayo. Oh, may sign. I'm so happy. Oh my gosh. Okay. So, ay, wala naman siyang sira. Buti na lang nito. Oh my gosh. Grabe. Mababasa ko na rin sa wakas yung special chapter. Tapos guys, sa likod, meron siyang ganito. Wait lang, ito. Siguro ano to, bookmark. Gugupitin mo. Pero hindi ko siya gugupitin. Kasi alam ko bookmark to. Yan o. Bookmark yan. Oh my gosh. Ang kapal niya. 496 yung page niya. Wow. Guys, meron din pala akong pouch. This is from KTG Apparel. Yan, may pouch. Ang cute, diba? So, ayan. Meron na akong lalagyan. Oh! Diba? Sakto siya. Oh my gosh. Ang cute. And then, meron din silang tote bag. Yan, KTG Apparel. Ito. Same lang sila. So, ayan. Pwede mo siyang ilagay. Ito. Ang arte. Ayan. Pwede mo siyang ilagay dito. Diba? Hindi ako marunong maglagay. Ayan. Yan, cute. Sakto lang siya. Yan, guys. Bumili na kayo. Nagbenta. Yan, bumili na kayo nito para, ma-protect yung book. Oh my God, nakakalimutan ko yung mga terms. Nakakaloka. And then, guys, meron din silang shirt. Ito siya. Oh my gosh, nakakayan mo. Ito. Yan. With her, I have the moon in the stars. And that's it. Thank you guys for watching. If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe. Hit the notification bell if you want to be updated. And yun lang. Thank you so much for watching.